sir, 270. Sa malinis yung 150. Sir, yung mga kapal. Ito ang ganda oh, kapal. Magkano ganyan? 270 po. 270 daw. May overlooking, may saan din ang hanap nyo, dito side lang ang windmill, matatanaw nyo. Pag sa windscape kayo, matatanaw nyo lahat ng 27. Depende sa inyo kung saan bis talaga ang sadya nyo. Anong gusto nyo? 360 ang viewing or dito lang ang side ng viewing? Ayun, paliwanag ko sa inyo boy. Paliwanag ko sa inyo para mas klaro. Pag sa public kayo, doon pa rin yung dating paliwanag ng bayad ko. Parking lang, lalakarin ng pataas kasi bawal ang sasakyan sa public viewing. Open area pa rin yung public, parang ganito. Tapos, lalakarin nyo na nga lang sa pataas, tapos open area, matatanaw pa rin dun yung Laguna Lake sa kailang windmills. Kaso nga lang pag public, syempre, kaliwan side lang matatanaw, hindi lahat. Pag kumaliwa naman kayo sa Southeast, same side sila ng viewing ng public. Meron lang din silang sariling parking at viewing. Pero kung anong merong matatanaw sa public, parehas lang sila na matatanaw ng Southeast at public. Per vehicle sila. 100 din ata. Tapos pag doon naman sa kanan, yun naman yung windscape. Yung may mga plug. Bali doon, may sarili din yung parking sa loob, saka viewing area. Ang viewing naman nila doon, lahat ng 27 na windows doon matatanaw. Pati Sierra Madre, Laguna Lake, saka 360 view. Papapasok naman kayo sa may windscape, ang bayad dyan per vehicle din. Pag sa kanila, 150. Kasi kasama na yung parking at viewing, pati lamesa upuan doon yung CR, pwede nyo yung gamitin, kasama yan sa payment. Bukod doon, may resto sa tapat, coffee shop, malilim siya na area, walang limit sa oras, pwede kayo magtagal sa loob para makapagpahinga. Yan yung mga viewing dyan. Public, Santi, saka windscape. Kayo, anong gusto nyo? Saan ba Sa pwede tatlo? na doon? Ipasok yung motor ko. Sabihin mo ano. Pwede ba yun? Yung hindi, pwede ipasok yung motor ko. Hindi yung Alang open area ako yung Ayan, marami na tayo. Hindi na tayo nagtatagal eh. Oo. Tubigit lang ba kayo? Tapos makain na rin tayo doon. Lahat kami kailan siya. Yung sabi ko magdiretso lang eh. Saan tayo? Kaliwa, ayun o. Na ano? Kasi Maje. Ay, si Mayo. Na alin?
Sa picture namin, yung helmet natin, natin doon sa motor. Tara. Lapit lang pala ng parke yan eh. Medyas, ano ba? Ayan, so nandito kami ngayon sa windmill. Windmill sa Laguna ba to? Tama ba? Ayan. Ayan siya, oh, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Nakikita nyo yan. Nakikita ba? Ayan. Dito muna tayo. Ano po? Balik ka na. Ayan. Bye, Tarpan. Ang lakas daw ng electric pa namin. Ayun, oh. Oh. So, ayan na nga. Papasok na kami sa loob, mga kabikulana. Ayan. Pasyal-pasyal muna tayo. Hoy, Pogi, saan ka galing? kilala kita. Ikaw si, ano, napapanood kita sa, sa YouTube eh. Talaga? Oy, ito ang ano. Kailangan mag-wish ka dyan. Wish. Mag-wish ka. Mag-wish ka dito. Ito. Okay na nasa book na eh, puti pa yata yung Siya nga. Para kayo magkagalit. Kaya nga. Ay, halika tayo naman. Ba? Ang galing ko na lang kayo nasa ulo. Ayan, guys. Ang daming langka. Ayan, oh. Oh. Hanggang itaas, oh. Kadaing bunga. Ayan. Ang ganda ng view. Wow, sarap ng hangin. Oh, siya, pumunta mo siya. Meron ka bang... Ito sa baba. Saan kayo Saan? pupunta? Mainit eh. Ang living. Tara dyan. Bato na. Lana. Ayan, dyan tayo dumaan. Ay, hindi nakita yung, bilik. Tawag ka, yan ah. Tignan natin yung lake view. Yung kita. Hindi eh. Pagawin na rin. Ito. Nasaan na sila? Abe, dito! Oh. Yan. Dito maganda. Yung balala mo hangin! Ano? Oh, ano yan? Hangin. Siyempre, hinahangin. Dito, maganda nga naman ang view dito. Wait lang ma. Ayan. Kaya lang, tiisin nyo yung init. Ito yung sa tapas sa telephone, no? Oo. Maganda sana yung view, kaya lang sobrang init na. Ano? Pero ako tag. Tag na. Dito tayo sa may telephone. Tama kayo dito. Dito ka. Baba na tayo.
So, ayan na nga. Tapos na kaming mag-ikot. Kaya, pababa na kami para kumain ng lunch. Medyo late na tayo makakain ng lunch. Nasaan na ba yung mga kasama namin na wala yata? Windmill. Ito ang windmill dito sa Laguna. Ang daming pinya. Ito pala yung pinya na ano, oh, kaya pala maraming pinya doon ako nakita. Ayun, oh, kaya lang ang liliit ng ano. Ang liliit ng bunga. Hmm. Oo, maganda doon, sa taas. Okay, sige, bye-bye. Saan maganda, madam? Hmm. Apo. Ah, Tingnan mo yung Dali ka na, tayo na. Picture mo kami. Picture mo tayo sa video tayo pare. Screenshot. Comment ka naman, boy. Tara. Kakaharap na yan. Teka lang, wala. Teka lang. 1, 2. Tara na. O, yung boys, kayo tatlo. Oo nga, kayo nga. Tapos mamaya kami. Turo natin yun. Yan, halika muna anak dito. Yan, parang naiinip. Ay, minsan lang tayo nandito, sabihin na natin kahit mainit. Ano nga yan? Mana nga yan sa tatay niya. Parang naaasar na siya sa Ganyan yung papa niya, walang ano. Sir, alis O, nakatalikod naman. Nakatalikod. pa-emote ka yan. Ano mo na lang, timer mo na lang dito para makagroup. At ayan na nga mga kabikulana, ayan nandito kami ngayon sa Agus River. Dumaan kami dito bago kami pumunta doon sa mismong target na pupuntahan namin sa isang beach resort dito sa Real Quezon. Napadaan kami dito at naligo kami saglit. Ayan, maraming salamat nga pala mga kabikulana sa lahat ng nagsusuporta sa akin. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa aking mga ina-upload. At maraming salamat nga pala sa hindi mga nag-i-skip ng ads. Maraming salamat, malaking tulong po yan sa aking channel. Ayan, maraming salamat po muli sa inyong pagtangkilik sa aking mga video at wag po sana natin kalimutan mag-like at mag-comment kung nagustuhan nyo po yung aking mga vlog. Maraming salamat po. Ayan, ulitin ko po, wag po sana natin kalimutan mag-like sa ating video. Ayan, maraming salamat po at tatanawin ko malaking utang na loob po sa inyo. Dahil po sa inyo yan, kung ano man po ang nararating ng aking channel, dahil po yan sa inyo. Kaya maraming salamat po. Goodbye. Ayan.